Ano sa English ang ito? Arayong duwa. Arayong duwa. Ano sa English ang balde? Ano, Ordol, Balde, ano, pato. Ano sa English ang pertahan? Pasay. Pega na. Ay, ginatudluan mo. Check mo na. Ginatudluan. Ano sa English ang maestra? Ano sa English ang maestra? Ano sa English ang maestra? Okay. Ano sa English ang sapatos? Ano sa English ang sapatos? Sa likod ka ganyan niya. Magkagala tunol. Para at least hindi sila kung may nakabol niya sila. Bolin niya ka mo. Ano sa English ang sapatos? Hilati. Ano sa English ang balde? Ano sa English ang balde? 4, 3, 2, 1. Ano sa English ang balde? Ano sa English ang balde? Ano sa English ang balde? Timba. Ano sa English ang balde? Ito doon ni Pero, si Budoy. Ano, Ordol, Balde, ano, pato. Ano, Ordol, Balde, ano, pato. Ano, manok. Ano sa English ang balde? Ano sa English ang balde? Ano sa English ang balde? Ano na? Ano sa English ang kuring? No. Ano sa English ang manog? Oh. May nabalaan man sila. Ganit. Ano sa English ang ito? Arayong duwa. Arayong duwa. Arayong duwa. Ano sa English ang balde? Oh. Ang balde sa English kuha na pail. Pail, okay? Amo na sa English ang balde, okay? Ano sa dason tuon ka mo kay para at least may balaan mo sa English, okay? Wala kami magtawag. Oh.